Taga-Lingayen, Pangasinan. Ang masipag nating manggagawa na taga Pangasinan. Taga saan ka, kuya? Dito po sa Lingayen po. Lingayen. Yan. Ilang araw na kayo naglilinis? Mga? Parang pa yung Ah? pa yung lubig po. Oo. Yan. Masipag si brother. Magkano pong sweldo mo, kuya? Sa isang araw? Per day? Yan. Yan po si brother. Ang ating Pilipino na manggagawa po. Sana mataas ang pangsweldo.